Dahil binuksan mong video na to ay malamang medyo nalito ka rin o naguluhan kung anong pandiwa ba ang gagamitin mo sa pangungusap. Tuwada ba o Vieda? Ganyan lang po talaga wikang Finnish, sadyang nakakalito o magulo para sa ating mga Pilipino dahil hindi naman ito ang wikang kinagisnan natin. Pero huwag kang mawala ng pag-asa kasi lahat naman ng bagay matututunan. Ako nga pala si Maria Su, isang Pilipino na naninirahan dito sa Finland. Isa po sa mga layunin ng channel na ito ay bigyan inspirasyon ang mga taong nag-aaral ng Finnish. Kaya naman tinawag ko ang channel na to na Finspirational. Ang alamat nila Tuoda at Vieda. Tuoda ja Vieda kuvaavat liikumista ja esineiden siirtämistä paikasta toiseen, mutta niillä on erilaiset sunnat. Ang mga pandiwang ito ay nagsasaad ng paglipat o pagkilos ng mga tao, hayop, bagay mula sa isang lugar patungo sa iba pero meron silang magkaibang direksyon. Una sa lahat, suriin natin kung bakit nakakalito para sa ating mga Pilipino ang mga salitang Tuoda at Vieda. May iba na makita lang nila sa diksyonaryo ang ibig sabihin ng mga salitang ito. Kaya na nilang bumuo ng pangungusap. Pero ako, hindi ako kasali sa grupong yon. Naguluhan ng beauty ko, no? Bakit nga ba? Ang tingin ko isa lang ang rason dyan. Kasi sa wikang Pilipino po, isa lang ang katumbas ng dalawang salitang yan. At yun ay pagdala o magdala. Paano mo ngayon malalaman kung alin ang gagamitin mo sa pangungusap? Nasa nagdadala yon. Correct. At wala naman akong balak kontrahin yan. Bigyan ko na lang kayo ng halimbawa. Osastokaksi A-sairaanhoitaja Maria Laakso. Terve. Tässä on Matti Möttönen leikkausosastolta. Moi. Voitte tuoda Paavo Pöntisen nyt. Selvä. Vien hänet sinne. Kiitos. Moi. Heippo. Vieda ang ginamit ko kasi ako ang magdadala sa pasyente. Samantala sa kabilang ibayo, Tuoda naman ang pandiwa na ginawa ko para sa kanya. Dito naman tayo sa past tense. Eilen joku toi paketin mulle. Ja vein sen keittiöön. Ito ang mga past tense o imperfecti ng Tuoda at Vieda. Toin, toit, toi, toimme, toitte, toivat. Ja Vieda. Vein, veit, vei, veimme, veitte, veivät. Meron akong simple at patawang paraan para maalala ko ang Tuoda at Vieda. Pag Vieda, ang kilos ng kamay ko palayo sa akin kasi palayo ang dadalhin ko. At pag inilayo ko pa ang kamay ko sa akin, para na siyang letrang V. Isa pa with feelings. Pag Tuoda naman, mas madali kasi nag-umpisa sa letrang T. Towards me. Kasi pag Tuoda, palapit sa nagsasalita ang object to me. Ayun, maalala ko na Tuoda. At dahil wikang Finnish nga pinag-uusapan natin, Nakilala sa isa sa mga wika na mahirap matutunan kasi ang grammar nito ay maraming pasikot-sikot. Isipin mo naman, meron siyang 15 cases ng noun. Hindi man lang 10 15 talaga. Idagdag mo pa ang kagimbal-gimbal na consonant gradation. madalas hindi sapat ng gagamitin mo lang sa pangungusap ay yung pinakasimpleng versyon ng salita. O ito yung mga salitang nakikita mo sa diksyonaryo. Sa makatuwid, hindi matuwid, maraming tsetseburetse ang salitang ito. Balikan natin yung sinabi ko Selvä. kanina. Vien Vien hänet hänet sinne. Heippo. Yung vien, yun yung vieda na conjugated na sa first person. At bakit hanet nung tinukoy ko yung dadalhin ko? At bakit sinne nung tinukoy ko yung pagdadalhan? Samantalang sa diksyonaryo, ang he or she or siya ay han at ang there o dyan ay siella. Unahin muna natin kung bakit hindi pwede ang siella. Kasi nga po ang mga pandiwang Tuoda at Vieda ay nagsasaad ng paglipat o pagkilos ng tao, hayop, bagay mula sa isang lugar patungo sa iba. Ang kailangan lang sa pangungusap ay yung patutunguhan at yung pinagmula nito. Halimbawa, magdadala ako ng daga sa bangko. Kadiri. Vien hiren pumpkin. Kung may mag-uutos naman na dalhin sa kanya ang daga mula sa bangko, tuo hirin mulle pankkisto. Ang location case sa Tuoda at Vieda ay mihin at mista. Hindi missa kasi ang ibig sabihin nun, Hindi gumalaw yung bagay. So nandyan lang siya, sitting pretty lang ba? kaya maling gamitin ang mga salitang ito na kasama ang mga pandiwang Tuoda at Vieda. Ngayon naman, napag-usapan natin ang direksyon. Madalas makikita ang directional adverbs sa mga pangungusap na may Tuoda at Vieda. Ito yung mga salitang tänne, tuonne, at sinne. Tänne pag ang bagay ay dadalhin sa mismong lokasyon ng taong nagsasalita. Hoitaja tuo potilaan tänne.
Tuon na pag medyo may kalayuan sa tao nagsasalita pero nakikita pa rin niya. Vien taman rukun tuonne. At sinne, pag sobrang layo ang pagdadalhan. Katulad niya, nakapin sa buwan. O halimbawa, isusulat mo sa Facebook mo na dadalin mo yung hamon na yan sa Pilipinas. Vien taman yo looking kun sinne Filipinile. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ating mga daladalahan o yung object. Bakit potilon at bakit paketin? Bakit may nabago sa pagkakasulat ng mga ito? Nasa dinadalayan. At pag ang dinala mong tao, hayop at bagay ay Isang buo, walang labis, walang kulang. Specific, siya mismo wala ng iba. Natapos o balak tapusin ang pagdala. Ang dinadala ay tinatawag na totally objecti. Kilala din ito sa alias na accusative objecti. Hindi mahalagang kabisaduhin ang pangalan ng mga ito. Ang kailangan lang ay alamin kung paano gamitin ito sa pangungusap. Pag pronoun ang dala at isa siyang complete object, dito ume-eksena ang tinatawag na accusative case. Dahil ang dinala ko kaninang pasyente ay isang buong nilalang at hindi pira-piraso, at tatapusin kong proseso ng pagdala, vien hanet sinne ang sinabi ko. Hanet ay ang accusative ng han. Ito ang mga iba-ibang pronoun na nasa accusative. Minut, sinut, hanet, medat, tedat, heidat. Ito yung sagot sa tanong ng kinet pag singular at ketka pag maramihan. at kung bagay naman ang dala, kagaya nito, rukko. Dadaan ang basic form niya sa tada! At lalagyan mo siya ng letrang N sa dulo. Yung ruko, magiging siyang rukon. Vien taman rukon makile. Ganon din yung dalawang letrang T sa salitang paketti. Dadaan sa consonant gradation at lalagyan ng N sa dulo. Ang paketti, magiging paketin. Nung dinala na nabawasan na ng isang letra. Postin kulyat tayo to'y paketin mule. Kaya sa mga nagtatanong po, Kung kailan kailangan gamitin ang consonant gradation, simple lang ang sagot ko. Madalas. At hindi siya optional. sa umpisa nakakalito talaga yan at nakakairita. Pero ganun talaga, kailangan tanggapin at intindihin. Hindi ko mo nakakalito at mahirap, hindi pag-uukulan ng pansin. Para sa akin, nag-aaral na din lang, pag-aralan na ng mabuti. Kaya niyo yan. At bago ako masabihan na naman ng mayabang at ng iinggit, balikan natin ang mga daladalahan natin. May 3 uri ng pangungusap kung saan hindi na kailangan baguhin pa ang pagkakasulat ng mga daladalahan. Dito sapat na yung nominative o yung basic form ng salita. Pag nag-uutos ka, halimbawa, vie kyrie postin. Ganun rin sa mga pangungusap na nagsasaad ng pangangailangan at pag-passive ang pangungusap. Hindi sa lahat ng panahon ay buo ang dala, di specific, minsan hindi siya mabilang, gaya ng tubig, snow at butil-butil ng bigas. O nasa kalagitnaan pa ng proseso dahil inuna ang katamaran o tsismisan o talagang hindi ginawa kagaya ko kanina. Ang kabaliktaran ng totally objecti ay partitive objecti. Ibig sabihin, ang object ay nakasulat sa partitive form. Maaring ang partitive ay ibig sabihin ay parte lang ng kabuuan pero hindi dapat maliitin ang case na ito dahil lagi siyang sakalam. Hindi niya kailangan ng consonant gradation. At napakaraming gamit ng partitive sa wikang Finnish. Isa na nga dito ang pagiging partitive object pagka hindi mabilang ang daladalahan. Hantoy risia kaupasta. Pag talagang hindi ginawa, en vienut rukkuwa mykille. Pag ipinagbabawal ang pagdala, ala vieso va ulos. Ay, sa wakas natapos ko rin ipaliwanag ang mahalagang bagay tungkol sa tuod at vieda. Maraming salamat sa panonood ninyo. Sana naliwanagan kayo ng konti o mas bongga kung marami tungkol sa tuoda at vieda at kung ano-ano pa. Salamat sa suportan nyo sa channel ko. Pwede nyo din po akong i-follow sa Facebook. Finspirational po ang pangalan ng page ko doon. Pinabati ko kayong lahat na maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hanggang sa muli,